Karumal-dumal talaga ang sinapit ng isang Japanese champion sa kamay ng ating kababayan. Inoue, lubos na kinilabutan sapagkat ang kanyang bata ay nakomatos. Isang napakagandang balita naman po para sa ating mga Pinoy boxing fans. Dahil sa mga hindi pa po nakakaalam mga idol, ay meron na naman po tayong bagong kampiyon sa IBF World Minimum. Ito nga ay nagmula pa sa probinsya ng Bicol na si Pedro Taduran, isang southpaw fighter at may edad na 27. At ang makakalaban dito ng Pinoy ay isang malakas at matinding katunggali na Japanese fighter na nagngangalang Jinjiro Shigeoka, na talagang matindi po itong kalaban mga idol sapagkat meron na po itong pinabagsak na mga Pinoy fighter at lahat po dito ay tinapos niya sa pamamagitan ng knockout. At sa mga panahon na ito ay hawak niya ang IBF World Minimum Weight title belt. Naganap ang laban sa bansang Japan. Kaya naman talagang dapat knockout ang gagawin dito ni Kabayan. Kaya't ating panoorin mga idol ang laban ng ating pambato na si Pedro Taduran at kung papaano nakuha ang nasabing pandaigdigang titulo. Dito po ay naka-black short ang ating pambato na si Pedro Taduran, samantalang yung kalaban niyang Japanese fighter na si Jinjiro ay naka-white short mga idol. Dito sa round 1 mga idol, unang nagpakawala ng kombinasyon ng ating pambato na si Pedro Taduran. Nakatama dito yung Japanese fighter sa bodega ng Pinoy at hiyawan ang mga kababayan ng Japanese fighter. Ilang beses po pinatamaan ni Jinjiro yung bodega ng Pinoy pero hindi niya kayang paluhurin ang Pinoy. Patibayan ng bodega mga idol ang ginagawa ng dalawang boksingerong ito. Nakakabilib mga idol. Nakatama ng solid dito yung Pinoy sa bodega mga idol. Mukhang nasaktan dito ang champion. Ang sama makatingin sa Pinoy. Round 2 na tayo mga idol at tignan natin kung anong diskarte ang gagawin dito ng Pinoy na si Pedro Taduran. Mukhang pinaghandaan talaga dito ng Pinoy ang Japanese champion mga idol. Alam na yung galawan ng Japanese eh. Talagang napakatapang ni Pedro Taduran, handang makipagsabayan sa world champion mga idol. Dito sa round 2 mga idol ay nakatama ng solid left straight mga idol. Talagang nayanig dito yung Japanese champion. Talagang round 2 pa lang ay nababahala na yung mga Japanese fans. Binubugbog na ng Pinoy.
直して、ちょっと一回仕切り直した方がいいですね。あ、そうですね、ちょっとね、気にしてますね。強い感じだったでしょう。この立ち上げ、少し気をつけています。重岡銀次郎、左、踏み込んでいきます。取れません。潰しにいます。スピードをね、変えるそうですね。Round 3 na tayo mga idol. At kung hanggang ngayon ay hindi ka pa rin nakakapag-like, i-like mo na yan. At pindutin mo na rin yung subscribe button para lagi kang updated sa kaganapan sa mundo ng boxing. Maraming salamat, mabuhay po kayo mga idol. God bless po. At dito sa round 3 ay lalong umiinit na po yung palitan ng dalawang boksingero mga idol. 間にパンチ入れたいな。もうこの位置はジャブの位置じゃないんで、左、これもちょっと押し込むような感じだったんですけれども、これもヒットはしてると思うんですが、いいボディですけどね。タイムボディブロー。どこに入れていこう。これが久しぶりのサウスポー対決ということで、ちょっとやりにくさもやってむしろあるのかもしれません。比嘉さんだと。やっぱりね、自分の距離なんで、タドランからすると銀次郎のパワーがつながってないんですよね。 Hindi inaakala ng Japanese champion na makakatapat siya ng katulad ni Pedro Taduran. Malakas at mabilis mga idol. 逆にそうですね、バックの上に入ってきますので、これね、距離がかなり潰されているような感があります。つまり現地の距離をそうしてるわけでしょうね。打ち抜かれたら危ないですよ。打ち抜かれる位置よりも、それだったら逆に押し込んで、ボディを打っていかないと、タドランが入れたんで、返したんですけども、首を動かず。 いや、ここは危ない。手のグローブ、ボール気味、ちょっと苦しいということが、ボディブロー。ボディで止めたいな。ボディ、彼ではいいと思うんですけど、止まりませんね。ここで、体ごと入っていきました、銀次郎。銀次郎、絶対に効くんで、絶対ボディが絶対に効くんで。そうです。ボディ、打ちにくそうなボディですか。体落ちにくいですね。少し曲げてね。はい、長身で。少し逃がしますよね。ただそこをもうずっとノックするしかないです。叩き続けるしかないという。そうありますね。インドグローブ、ボディ、そして顔面へ。ただそれで交代は決してしません。またボディです。ただ得意な左へ。左に絶対的な自信を持っているペドロ・タドラン。どうする銀次郎。数秒ワンツー。銀次郎のワンツーがいつもの伸びが感じられません。 Round 4 na tayo mga idol at dito ay mas lalong nag-init ang ating kababayan na si Pedro Taduran. Halos wala nang magawa yung Japanese fighter sa atake ng Pinoy. タイトルマッチ。ジャブはいいんですけど、じゃないですか。あれ、あそこ系のパンチ、つまり、タドラン、左をもらうから効くんですよ。はい、見えてないんで。動きは止まってはいませんけども、もらいました、重岡。なんで、ここはもうジャブ。 Matibay din yung Japanese champion mga idol. Talagang hindi na agad-agad napapabagsak ng Pinoy. Matibay din ang pangapangahan niya. こうなるんですよ。でも目が塞がってるんで、まだギリギリ見えてるんでしょうけど。もっとサイドいけないですから、今頭突き合ってます。攻められない。今度、雄大選手と戦うサミエル・サルバとピッチの選手もやってる相手とやっていい試合をしています。もちろん勝った試合もありますし、なんで負けた試合もあります。結局、もう、噛み合わせなんで、ボクシングは。ボディ返していきます。 Dahil sa sunod-sunod na atake ng Pinoy, medyo bumabagal na po yung Japanese fighter, no? Wala nang lakas yung mga suntok ng Japanese. あれがもらい出すと、こすられている。ちょっとふらついているかもしれません。体勢が立て直すことができなかったんですが、今離れました。いやー、これはどうかな。いいチェック入った。いいチェック入っていこう。ここ銀次郎行こう。簡単になりました。銀次郎行こう。ここ。今狙ってたんだ。これは効いた。チャンス。今がチャンスかもしれません。 Talagang makikita sa determinasyon ng Pinoy na si Pedro Taduran na gustong makuha ang kampyonato, yung pandaigdigang kampyonato mga idol. Pinaghirapan niya po ito mga idol bago siya makarating sa gantong laban. Round 5, halos yumakap na po yung kalaban sa Pinoy mga idol.
dahil sa mga tindi ng patama ng ating pambato na si Pedro Taduran. ワンツーはくぐりました。でも見えないんですよ、止められるんですよ、金次郎の顔を見てます。見えないんだよ、そうそれが一番危ないんで、目を詰めてたらそう取られちゃってもしょうがないですからね。こうやってね、細かく集めて、こうやってね、たとえ止められてもね、そう、ところが影が全く、ボディブローはちょっと低いかというところだったんですが、左カウンターがどうだ。もう一回打ち下ろしています。顔をつけ合ってるようなそんな近い距離、この距離で、このこれちょっとくれちゃったじゃないですか。ちょっとね、ちょっと今反則だね。ラフですけどね、 3発ぐらいしましたよ今。結構キレがない、ないですね。展開がね、やっぱりこう来てるんで、今この段階、見栄え的にね、レフェリーの見栄えはめちゃくちゃよく、ガードをして、はい目の上をガードするのはいいんですけど、はいおうフックだったらね、開いておいた方がいいですよね。目まで覆ってね、しっかりとカードするのが、おお、左ストレート、あそこにもらいたくないですよね、当然だからね。Round 6 mga idol, dito ay dumudugo na po yung kanang ilong ng kalaban mga idol. さあ、第6ラウンドです。ブロックの上だったかもしれません。さあ、ボディいや、でもそうせざるを得ないようなところまでポイント的にもね追い込まれてきていますね。もう倒してしまわないという、まだ余裕はラマのピンチを見てみますと、先細り感がありますからね。でもまだね、パワーパンチが残ってますからね。前半ポイント取ってたら別なんですけど、やっぱ取ってないと思うんで、だったら、はい、もうおお、左ストレート。どんどん苦しいラウンドになっていくんで、大きく振り回してきました。田村、一気に来るのか。左、また打ち上げました。今までアウト。もう一回。ボディもらった。来てくれるんでね、余そうと思えば余せれるんで、なんとか。どんどん来ます。タイミングで。ナイスボディ。Parang nagdadalawang isip na dito yung referee mga idol na itigil na yung bakbakan. Pero dahil sa mga hiyawan ng mga fans ng Japanese fighter ay nag-aalinlangan ito mga idol. 田村、顔が前に出てしまいました。クリンチに行こうとしています。クリンチ。もうするんだったらした方がいいんですよ、クリンチは。中途半端に不防御な体勢になってしまう。解消したけれども状況は一緒か。いらっしゃいませ。前にとどまられてしまいます。銀次郎止めないか。なんかデルミニがタイミングを測っているようなところあります。目がね見えてないんで、もしかしたら止められるパターンもありますよね。ボディカウンター、銀次郎間がない。ちょっと窮屈なところで打ってるようなそんなパンチです。いやボディもちょっと効いてるっすね。腰がね、下がついてこないというね。もうこれはこのラウンド戻って、Round 7 mga idol, pikit na po yung kanang kamay ng Japanese champion mga idol. Dahil sa malalakas na atake ng Pinoy, ang pag-asang manalo na lang ng kalaban makachamba siya ng lucky punch mga idol. 新力大したものです。タドラ、キロに勝てば王座返り咲きということになります。ペドロ・タドラ、やはりかつてチャンピオンになっただけの実力は持っていた選手になります。腰がねやっぱりいつものように入れれてないんで、そうですね。左ストレート、いいパンチだ。Kinakabahan na po yung mga manunood. Anumang oras ay pwedeng itigil na yung laban na ito mga idol. Dahil napakadelikado mga idol kapag pinagpatuloy pa yung laban na ito. Puro sa mukha yung patama ng Pinoy mga idol. 確認すると Na kahit sumasagot pa to ng suntok mga idol, kita naman na mahina na po yung atake ng Japanese champion mga idol.
ストレートをこすった今度ボディ田村に連打連します。止められるぞ銀次郎もらいました。ワンツーシーンですけどね、時間でやってんのかなと。左カウンター田村銀次郎超えられます。リーチしました銀次郎。まもなくです。このラウンド終了ししのます。ぐだけか。これRound 8 na tayo mga idol. At kung hanggang ngayon mga idol hindi ka pa rin nakakapag-like, i-like mo na yan. Pindutin mo rin yung notification bell at i-share. Maraming salamat, God bless po, para updated po kayo sa mundo ng boxing mga idol. Thank you po, thank you po. 左がどんどん入っていくと思う。おどんどんどんちょっと今足元がもう落ちかなかったようです。違うショートのパンチだ。強いパンチ右これはもらえませんでした。ステップします。集中だ。これ肘でさせるとさせたら回り込まないと、クリンチするか回り込まないと止められる可能性もあるんで、ありますね。そうです。押し戻して距離をナイス振りやけどね。力がないか。確かに。Napakadelikado na talaga mga idol para sa Hapon mga idol. Nagre-response pa kasi ng suntok yung Hapon kaya hindi matigil-tigil ng referee mga idol. ブラックを見せましたよダドラ。おいいいタイミングです。パンチはもらってません。まずはクリンチ。今あと30秒切りました。銀次郎の左が大きく的を外しました。またタドラが来ます。タドラが下から来ました。来ましたね。あと10秒。力そうしてるな、もんじゃうなでも。インターバル入れるか。 Round 9, dito na po tinapos ng Pinoy ang pambato ng Japan na si Jinjiro Shigeoka mga idol. Talagang mapait po yung sinapit ng kanilang kababayan mga idol. ただちょっとレフェリーがもう完全に銀次郎の顔しか見てません。顔つけもしないか。あと時間残り時間から言っても千載一遇のチャンス、それがあるかどうか、そこに OK といううなずきました。重岡銀次郎左ストレート容赦なくタドラ迫っていきます。銀次郎に下からのパンチ、これは食い止めました。銀次郎はつけることができない。体をつけることができません。さあそれはダメダメ、それはダメ。それは反則取ってもいいんじゃない。これはもらってはいないんですけれども、これも抑えてはいます。かわしてはいますけれども、このロンギはちょっと甘いところです。受けてきました。ナイスストレート。タドラ、止まったか。青パンチだ。まだ打てます。まだ打てます。銀次郎ステップして懸命に自分の最後の力のパンチ、これをどっかに入れようとしています。まあ銀次郎も倒れないんで、タドラもちょっとね、これ打ちつかれというシーンもちょっと見せているタドランです。もう打破できないってね、見はさもうもう倒す力がないということを判断する。そういうことです。 At bago matapos ang round number 9, dito na po nagpasya ang referee na itigil na yung laban. At meron na po tayong bagong kampyon sa IBF World Minimum Weight title mga idol, si Pedro Taduran. Matapos ang laban mga idol, ay mapait po yung sinapit ng Japanese champion mga idol, no? Kinilabutan dito si Naoya Inoue mga idol. Anong masasabi nyo mga idol? I-comment mo lang yan at ating babasahin.